Wala palang harang. Is that what I cherish? You look so beautiful in white tonight. Now I realize I see a cherish so beautiful in white. And I see you. You look so beautiful in white tonight. So beautiful in white tonight.
Boss, shout out. Good evening. Boss, salamat.
Ano ba? Hindi yung mataksan na yung battery. Hmm? Boss Butchog, thank you. Tunog. Screenshot ng sarili. Diba? Nung sa main ko, nagkaroon ng harang. Tambay! Ilang boss. Magsisimbang gabi ulit. December 16 pala. December 16 mag-umpisa. Umapal na yung ating buhok. Mas maayos na siya ngayon. Noon ang nipis-nipis. Ngayon okay na. Ayun na. Daming natubo. Do you want to dance? Maraming salamin pala.
Ayos tong kapalit ko ah. Iniiwan-iwan na lang ako dito ah. Kaya ayaw iwan nung Kaya ayaw din iwan ng motor nung isa kong kapatid na lalaki. Kasi itong bunso namin, ganyan na yung motor. Wala, eh. Can't you feel it, baby? Boss, salamat! Welcome po. Ano lang kulay ng buhok mo, boss? Ano ba nilagay mong kulay dyan? Malabo pa atang magkakasahod ah. Ha? 27 na pala ngayon? Bukas 28? 29. Sabi pala ay kami gagala. Kami ay magdadagat. Mr. Baker Lee, Megalod shoutout. Good evening. Nagkukulay, grabe naman. Ang haba ng buhok ka, ang tagal magkulay. Oh, Jazz, Megalod shoutout. Good evening po. Sis Jennifer, Megalod shoutout. Good evening. Good evening po sa lahat, sabi ni Mr. Baker. Mr. Baker, Megalod shoutout. Boss Butchog, Megalod shoutout po. Sabi ni Ma'am Jazz, naku, nagkukulay ng buhok. Miss you! Sis Jen, kumusta na? Grabe, 8 months, no? 8 months na ano. Kumusta ka na, Jarn? Busy ka din. Na-busy ka na? Searching pa din ng 6-footer.
Sabi ni Ma'am Jennifer, ayan. Sinong single dyan na 6-footer, guys? Ating Jennifer Vlogs ay, single na single and ready to mingle. I-mingle mo na yan. Nagluluto ka na naman siguro. Nagluluto ka na naman siguro dyan. Kumusta na ang mga doggy natin? Meron na naman akong herbs na ginagawa sa ating hair. Tapos na din mag-dinner. Ay, aga naman. Wow, nagpakita na si Ma'am Tef. Ma'am Jazz. Feel ko ngayon magpakita. Hello, Kabolax Inday Pasale. Kaboyaks? Sige po. On the way na po ang inyong jacket. Ayan, may jacket na po. Baba lang po kayo ng bahay dyan. Nagpagupit ka, o sis? Nagpagupit ako kasi gusto ko yung kulay ko maalis na. Ayan o, konti na lang yung kulay niya. Ayan, dyan na lang siya. Kasi gusto ko mawala na talaga yung kulay. Mr. Baker, may loud shoutout. Hello, Kabuyaks, wife, comedy vlog. Dito po ako sa inyong bahay. Huwag kalimutan guys mag-thumbs up. Litsing pag-ibig yan. Anong language yun? Kabuyaks, dan sa iyong bahay. Jel Puhoos Rampa. Hello sis. Shoutout sa iyo dyan. Salamat.
Ma'am Jocelyn, salamat. Grabe, daming natubos na buhok ko. Ayun natubo siya. Noong mga nakaraang buwan, kailan ba yun? September? Halos isang buwan ako naglalagos ng buhok. September. Ay, ano ba? Ano ba ngayon? November? September, October, ganyan. Ano ba? Oo. November na ngayon, di ba? September, October, ganyan. Lagas yung buhok ko. Mas okay na siya ngayon. Wala pa po pa game host. Wala, Ma'am Jocelyn. Dikitan muna tayo ngayon. Dikitan, love-laban. Kabulax, Renzel, Francisco. Ayan si Ma'am Jocelyn. Kabulax. Baba ka ng bayam dyan, Ma'am Jocelyn. Kabulax si Boss Butchog. Ayan dikitan mo yan. Madaming ayuda din yan. Game tayo kahit walang panalo. Sabi ni Ma'am Jess. Renzel Francisco Dan, sabi ni Kabuyaks. Ayun may bago tayo si Kabuyaks. Para masaya host. Ako man baka madaming pumasok tapos wala para tayong prize. Baka matuwadan pa tayo. Nagala shoutout po. Ma'am Jocelyn, sabi ni Boss. Randy Diligan, magalat shoutout host. Good evening. Salamat. Long time no see. Aljor, Pogi, Dan, sabi ni Kabuyaks.
Busog na host. Ayan. Host, baba ka ng bahay mo dyan. Thank you sa iyong padalaw. Baba ka tignan ko kung bang ano. Baka meron pa akong hindi naipasok sa inyo. Host, na busy na isdahan host. And si Foxcox nagbaba ng kanyang bahay, buying some provisions, dinner, and malling. Nandito ako ngayon sa iyong bahay, Foxcox. Ma'am Renzel, shoutout sa iyan. Salamat. Kalembangol, Foxcox, sa aking alagad. Ayan mo, Renzel. Baba ka ng bahay mo dyan. Tao Gama, my God, shoutout. Sir Toroy, my God, shoutout. Wow, thank you, Ma'am Rancel. Kabuyaks on the way, sabi ni Foxcox. Mega shoutout, Sir Toroy. Sir Toroy, baba kayo ng bahay niyo dyan. At maglablaban muna tayo. Mega loud shoutout, sabi ni Sir Toroy. Ano boss? Okay na ba yung kulay mo dyan? Ano ba kinulay mo? Siguro nagpa-bleach to. Nag-bleach ka siguro ng buhok, no? Army ka na rin. Pag nagpakulay ka ng buhok, mukha ka ng army. Army yung, di ba, sa tawag sa mga ano, tinatangkilik ang ano ba yung K-pop? Toroy, good evening po. Sabi ni Ma'am Jocelyn.
Grabe harang mo, Ma'am Ted. 38 minutes. Skip ko na. Ay, no. Skip mo na yan, Ma'am Renzel. Ganyan ka ba? Skip mo na. Salamat, Ma'am Renzel, sa iyong patamsak dyan. Anong ulam natin? Gimasal? Naina ako ng gimasal. Sa dati kom niya. Dati bagoong mo nga kalamansi na. Bagoong. Dati sili na. Tao bro, Dan. Sabi ni Kab Buyaks. Kung dayalayap kumamon niya, gimason, yung dalayap mo, tapos may sili, tapos bagoong, shrimp. Dan dikit sa'yo, Randy Tilikan, sabi ni Sir Toroy. Kabiyaks, all done, full pack, sa iyong palangga, ehehe. Bagong dikit, sinuklian na kita, salamat, sabi ni Fox Cox. Ayan si host! Kumusta sis? Super Thai, mega loud shoutout sa iyo dyan. Ang buti naman po. Super Thai, shoutout. Ba po kayo ng bahay, Super Thai? Patis kanyak, ma'am. Gimason. Ba po kayo ng bahay, kumusta na po? Mega loud shoutout, boss! Sabi niyo, Ma'am Renzel. Ako, Ma'am Renzel, kanina ka pa yung shoutout. Kaso nasa harang ka pa. Mega loud shoutout rin sa sabi ni Boss. Tao Gama Dan, sabi ni Ma'am Jocelyn. Excuse me po. Dan, sa'yo, kabyaks, sabi ni Sir Toroy. Patamsak naman po, salamat. Guys, tamsakan natin yung ni Ma'am Justine. O, diba si Ma'am Justine, may premiere na agad. Ba't di pala ako ng video kanina? Lumabas ako kanina, hindi ako ng video. Sabi ko kasi, may pinuntahan akong shop. Sabi ko, may bibilin muna ako. Tapos pagbalik ko, ibibidyo ko yung street food. Nawala sa isip ko kaya hindi ako naka-video. Salamat po, host. Pagpin. Okay lang yan, Ma'am Jocelyn. Tamsakan ko later yan, Ma'am Jos. Sabi ni Ma'am Renzel. Dan tamsak, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Sir Toroy. Sige lang, Ma'am Renzel. 27 ngayon, no? Bukas is 28. Bukas is Sunday. Tama ba? Sunday bukas, di ba?
Thumbs up dan sa nakapin host kay Jocelyn. Thank you, Fox Cox. Toroy, Ebanghelyo, dan sa'yo, sabi ni Randy Tilican, ay nagbaba siya ng ano? Saan man? Hindi ka nagbaba ng bayan, Randy Tilican. Kuya, Randy, baba ka po. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Boss Bujag, thank you. Salamat po, Sir Randy Tilican. Sabi ni Sir Toroy. Ayan na po ba ng bahay si Randy Tilican, guys? Yan, lablabin din ang Randy Tilican natin. Bako pala yung yung bagong ni ma'am. Kasi natin dyan. Kuya Randy, dito ako sa yung bahay How to fix yellow $sign to green $sign. Ay, kailangan ko to. Meron akong limited ads. So, yellow siya. Bahay idol, sabi ni Randy Tilican. May yellow $sign ako May limited. Hindi ko alam kung bakit naging limited. Ano yun pagkain.
Dahil Ma'am Risa Kay. Baba natin dyan. May bago ano si Ma'am Risa eh. May bago siyang shorts. Ano ba bukas? Sunday ba bukas? 27. Oo, Sunday bukas. Saan na ako maglaba? Hindi pa ako nakapaglaba. Kasi bukas maglalaba yung kapatid ko. So, 28. Monday ako or Tuesday. Justin, baka ng bahay mo, idol. Sabi ni, Rani Tilikan. Justin, baba ng bahay mo dyan. Gamitin mo na yung si Alagad. Or pag naka-main ka, type ng TEF. Type mo lang ng TEF. At ibababa na ni Nightbot ang iyong bahay. Ayan, nababa na ng bahay si Ma'am Jocelyn. Kita niyo yung ginawa ko kanina. Ito ay clove para sa aking hair fall. So, isa siyang herb. Spices pala. Isa sa mga spices. Kaya yung mga nakakalbo na dyan at manipis ang buhok, pwede nyo gamitin yan. Premiere ko kaya paano gumawa. Tamos 14, mega loud shoutout, Tamos. Kim OFW Vlog, andito ako sa iyong bahay, Kim. Oh my God, ganito kami kasaya sa Jakur. Dito ako, Kim, sa iyong bahay. Huwag kalimutan mag-thumbs up, guys. Princess Tusok po, may galawad shoutout sa iyo dyan. Good evening, good evening. Team OFW Vlog, dito ako sa iyong bahay. Hello, Princess Tusok. Kaya may jacket ka na. Dikit ka lang bang sa'yo, Team OFW? Princess, meron ka ng jacket dyan. Jocelyn, ilagan vlog dan na sa'yo, idol. Sabi ni Sir Randy. Shoutout po. Salamat sa iyong pabidyo dyan. Salamat po.
Nantok ako ah. Inuntok na ako sa lagay nito. Lantag! Nakailang oras na ba tayo? Mag 1 hour na. Malapit na. Baka may alagad kayo dyan, guys. Ayan. Sino gusto may pagpalitan? Barteran? Ma'am Jazz, ilan yung alagad mo? Gusto mo yung magpalitan dyan? Ma'am Baby Dam, may galaw shoutout. Good evening! Ayan na si Ma'am Baby Doll. Thank you po! Namiss kita, Ma'am Tep. Yung ganito. Ma'am Baby Doll, thank you! Kesa yung ano, wala bang mukha, ma'am. Haha, yung nagpapakita ka, sabi niyo. Oo nga, ma'am, no? Ayan, dikitan muna tayo ngayon. Guys, paano ako, pa-view ako nung ano, yung short ni Ma'am Risa kay Hana Kapin, please. Sarap naman ito. May barbecue pa. Ayan, yung pansit talaga, oh. Sarap. Ma'am Risa, dan ulit. Sa aking alagad. Ma'am Risa K. Mega loud. Shout out. Good evening. Isa lang ninja ko, ho. Sabi ni Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn, gawa ka ng 10. Ma'am Jocelyn, gawa ka ng 10. Tapos, sali ka dun sa ano, ginagawa namin. Sali ka para sa view. Thank you, Ma'am Tep. Haha, lasing na. Nako, lasing na si Ma'am. Nakainom na ako. Nako, lasing na si Ma'am.
Ang tanong, makalakad pa kaya si ma'am dahil sa kanyang sugat sa paa? Ano ba? Parang nawala yung ma'am ah. Gawa ka ng 100 idol, sabi ni sa Randy Tilikan. 15 ata yung nandito sa akin 15. Wala ko ng tubig guys. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Batong Tubero, tao po. Hello, mega lot shoutout. Good evening. And may jacket na. Nakasalamin na rin ako ngayon. Ma'am Risa, masakit nga sa mata pag sa sa laptop, no? Ang kasi liwanag. Para saan host? Ayan, Ma'am Jocelyn, pag nagkaroon ka ng 10 kasi, may ginagawa po kasi kami na sa views po natin. Tayo lang. Baba ka, batang tubero. Yan, padikit kalembang na lang, batang tubero sa nakapin. Salamat please. 189 pa lang ang iyong tahanan, no? Ayan, dikit kalembang sa'yo. Malapit ka na mag 200 ah. Ay, 200. Oo, 10 na lang. Bigyan kita ng sige, ayudahan kita. Bakit may grado? Ito walang grado yung akin eh. Sana mag 200 host. Sige, batang tubero, dikit kalembang mo lang yung yung binababa ni Nightboot at saka yung nakapin. Bigyan kita. $191 na tubero. Malabo mata ko, boss. Blurred pa rin. Thumbs up na sa'yo, host. Batang tubero, salamat. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang sa akin, tsaka yung nakapin, please. Tsaka yung binababa ni Nightboot. Ito, pangatlong ayuda sa'yo. Excuse me. Nightboot mga kaasa. Yan, pag nag-graduate ka ngayon ng 200, huwag ka munang makipagdikitan. 192 ka na. Bukas ka na may pagdikitan. Tapos, mag-clear history ka. Baka lasing na rin sila bunso. Nagkita-kita. Kaya pala. Nagkita-kita itong mga to. Meron ako sa laptop. 6 na Ninja. Ayan. Yan, Ma'am Jazz. Kailangan mo ng 10. Kalembang all ulit. Nakalimutan ko nang magtamsak sa ko. Sa nakapin, dikit na sa'yo, sabi ni Batang Tubero. Salamat po.
193, 194 ka na? Hello, Tamus. May shoutout. Parang wala sila tinda dito eh. Ma'am Tep, di ko makita dito yung sinasabi mo na pure collagen. Ewan ko, Ma'am Risa. Sa Japan naman daw yun. Ma'am Risa, baka sa butika. Hello, Kolotsky Channel. Good evening, host. Thumbs up. Kolotsky! Salamat! Ayan, may jacket na po. Tamus Diket, sabi ni Batang Tubero. Hello, Raymond. Dan Pulpak sa'yo, host. Ayan, Raymond. Ayan, may jacket na, babala ng bahay. Pakalembang na lang ako sa mga kabayan. $195 ka na, Batang Tubero. Palablab na lang ako sa mga binababa ni Nightbot ha, mga members natin yan. Nag-ayuda ako sa'yo. Raymond, may jacket ka na, baba ng bahay? Ayan, Raymond, nababa na kanyang tahanan. $196 ka na, Batang Tubero. Michelle Calagbas. Dikit kalembang sa iyong tahanan. Love song, premiere. Saktong lobat ako, kainis. Paano ba to? Pwede rin ako mag-charge. Tapos salpa ko yung cellphone ko dito. Pwede din. Salamat, host! Ayan. Guys, padikit kalembang lang ako sa nakapin, ha? Sino ang Jazz? Salamat, host. Ayan. Welcome, welcome po. Batang Tubero, doon na po sa bahay mo. Pulpak pasukle. Sabi ni Kolotsky. Kolotsky Channel, baba ka ng bahay mo dyan, please. Para isabay kita dito. 197, Batang Tubero. Michelle, dikit kalembang ulit. Pangalawang ayuda. Do you believe that Haha, opo Ma'am Jazz. Ang sasarap nga po. Kaya nga mami. Raymond dating diget, sabi ni Lady Boss. Ewan ko Ma'am Risa. Ano yun eh? Japan yun eh. Ma'am Risa, Japan siya.
Ewan ko saan nila binili. Salamat sa lahat. Kulotski, andito ako sa iyong bahay. Happy 32 birthday to me. First ever surprise in my whole entire life. Oo, pag OFW tayo, yun natin mararanasan yung ano pa surprise ng mga ano natin, mga ka-roommate, mga kaibigan sa ano, sa labas. Oo nga, Ma'am Tep, nagtanong ako sa bilihan ng mga ganun. Wala daw ganun dito sa Japan. Naku, bakit? Paray, saan kaya nila binili yun, Ma'am? Ay, itanong ko, Ma'am, sa binilhan ko, itanong ko. Ay, baka ano, wala dyan sa lugar nyo, Ma'am. Sa ibang lugar siguro. Ma'am Risa, ano? Kulotski, dikit kalembang. Tapos nagtingin din ako sa mga net dito. Wala din, Ma'am Tep. Hala, saan kaya nila binili yun? Sana di malagas. Batang tubero ang gawin mo, mag-ano ka, clear history, tapos bukas ka na mangisda, ha? Batang tubero, bigyan kita ng 5 banana. Sabi ni Randy Tilican, ayan. Batang tubero, si Randy Tilican, nagla-live stream din to, ah. Si Boss Butchog, ayan, oh, dikit kalembang mo, nagla-live stream to. Pwede kanyang bigyan ng ayuda. Yan, dikitan mo yung mga yan. Nagla-live stream yan, nagpapaayuda yung mga yan. Para madali yung bahay mo, mag-200 ka na. Randy, maraming salamat talaga sa'yo, idol. Naisip ko, ma'am, baka yung OS na dito dinala. Ah! Pero yung yung iba, ma'am, na collagen, meron dyan. Ibang brand ng collagen. Okay lang yun, Ma'am Risa Kay. Kasi sexy naman po kayo, haha. Ako, grabe ang taba ko. Sabi ng Jocelyn. Aray ko po! Aray ko po, Ma'am Jocelyn! Randy Tilican, pasukli po. Sabi ni Kulotski. Yan, Kulotski, baba ka ng bahay mo dyan, madam. At idaan ko po sa inyo ang mga alagad ko. Opo, Ma'am Tep, maraming brand dito. Yung, kahit ibang brand na lang, Ma'am Risa. Kahit anong klaseng collagen yan, Ma'am Risa. Basta collagen. Chuchusi pa ba ako? Chuchusi pa. Ayan, Ma'am Kulutski. Ma'am Kulutski, dan ko sa'yo yung mga alagad ko. Kalembang naman, please, sa nakapin. Thank you. Patigid kalembang naman kay Risa K na nakapin po. New Cell Collagen. Sabi ni Ma'am Kulutski. Yes, Ma'am Kulutski. Yan din po yung iniinom ko. Nasa ibang bansa kasi si Ma'am si Ma'am OFW din. Doon marami doon. May iniinom akong collagen na liquid at capsule tapos vitamin C, Ma'am Tep. Ang lakas magpaganda. Na all, Ma'am Risa. Ma'am Risa, yung akin powder. May vitamin C kasi dito, Ma'am Risa, 1,000 mg. Basta kahit anong collagen dyan. Kahit anong collagen na, madam. Dikit kalembang sa'yo, Ma'am Kulutski. Ha, Ma'am, just tumaba na po.
Sana yung pagtaba ko parang kay Ma'am Risa Kay lang, no? Sexy. Renzel Francisco, dan na sabi ni Ma'am Kulutski. Ma'am Kulutski, baba ka na ng bahay dyan. Sir Carlo Magalaut, shoutout. Tapos paturok ka naman, Ma'am Tep, ng placenta. Naku, mga mahal-mahal. Ma'am Risa, mahal-mahal nun, Ma'am Risa. Kaya nag-powder ako. Ang inaano ko naman, Ma'am Risa, yung sa buhok ko. Sa buhok ko po, yun ang concern ko kasi naglalagas talaga siya. Kaya ako uminom ng collagen. Collagen, tas vitamin C. Ayan, sabi ni Ma'am Risa. Sige, Ma'am Risa. Wow, sana all. Maganda. Ayan, Ma'am Kulutski, dan na ako sa bahay mo, ha. Asa na si Sana inaayudahan natin na isa. Batang. Ayan. Batang. Ayan, 198 ka na. Huwag lang kalimutan lablabin din yung nakapin, please. Idaan ko yung mga ayuda ko sa inyo. Versatile Vlogger. Hello, guys. Hello, Versatile. Hi, all. Megalot shoutout. Magalang siya, Sir Carlo, sabi ni Ma'am Risa Kay. Tapos Gluto Ma'am Tep, sabay-sabay na, laki ng pumaba. Sabi ni Ma'am Risa. Hello all, hello, Versatile, shout out, may jacket ka na. Okay lang bro, Batang Tubero. Ayan, pasyalan mo siya, ha. Napamam na ako, Sir Carlo. Lasing na. O nga, lasing na siya. First time ko nakita ang kagandaan ni host, sabi ni Sir Carlo. Ay, Sir Carlo, shout out sa'yo. Ma'am Kulutski, dito ulit ako sa iyong bahay, Ma'am Kulutski. Batang Tubero, saglit lang, ha. Isunod kita dito sa kay Madam. Carlos Castro Official dan pasupli po, sabi ni Kulutski Channel. Mega loud shoutout, Lady Boss, sabi Sir Carlo. Thank you, Sir Carlo. Diba, Sir Carlo, ganda ni Ma'am Tep? Saan banda, Ma'am? Diyos ka, Lord. Evening host, musta po? Tusok po. Ayan. Ma'am Just Peachy, mega loud shoutout. Dahil may jacket ka na. Kumusta na, Ma'am Peach? Ma'am Peachy ba to? Dikit kalembang ulit sa'yo, Ma'am Kabayan, Kulutski Channel. Guys, huwag kalimutan yung nakapin, ha. Risa K po, padikit kalembang lang. Salamat. Saka yung binababa ni Nightboot. Asa na si Tubero. Evening host. Ayan. Salamat sa patusok, Ma'am Jazz. Yes, Ma'am Risa, maganda si Ma'am Tep. Ay! Si Ma'am Ma'am Justin, wala pa naman akong sahod ngayon. Pabingo sana tayo. Miss Lady Wa, she's beautiful. Ay, nako, Sir Carlo naman. Oy! Thank you, diba? Sabi ni Ma'am Lady Wa. Guys, palablog naman ako sa ating Risa K na nakapin, please. Thank you. At saka yung mga binababa ni Nightboat, mga members natin. Tara, bingo tayo! Aha, nako, hilo na si Ma'am Risa. Asan na yung inaayudahan ko? Asan na yung inaayudahan natin? Baba po kayo ng bahay. Sigaw-sigaw ako dito kasi wala namang tao. Ako lang. Ako lang mag-isa. Yes, ma'am. Nako naman. Parang ikaw lang yan, ma'am. Ma'am Jazz. Mega shoutout, Jocelyn Ilagan, sabi Sir Carlo. Guys, lablabin nyo rin si Sir Carlo. Yan, binababa ni Nightwood. Member natin yan, guys. Sana all talaga maganda. Aba, Ma'am Jocelyn. Walang-wala naman kami sa profile picture mo, oh. Diba?
Yes, host. Dikit ka lang bang ito alagad ko sa iyo, host. Sweet Peachy Cooking. Kumusta na, Ma'am Sweet Peachy? Tapos na. Jennifer Vlog, sabi ni Ma'am Kulutski. Ma'am Kulutski, baba ka ng bahay mo dyan? Nag-inom si Ma'am ito lumalaban pa rin. Ma'am Peachy, baba ka ng bahay mo dyan, Ma'am Peachy. Asan na si Tubero? Naku, si Tubero, asan na? Nawala na lang bigla. Kulutski, andito ako sa iyong bahay, Kulutski. Hindi ka pa monetize, Ma'am Kulutski? Hindi ka pa ba monetize? Dance to play sa'yo, Kulutski channel. Ayan, sabi ni Sir Carlo. Congrats po, Ma'am Risa, sabi ni Ma'am Jocelyn. Hindi pa, sabi ni Kulutski channel. Anong kulang mo, ma'am? Oras, no? WH. Dapat WH na tinitira mo, ma'am, Ma'am Kulutski, dapat WH na tinitira mo. Para makaano ka na, makamonetize na. Wow, sana all nakasahod na, sabi ni Sir Carlo. O nga, Sir Carlo, no, sana all. Ako wala pa din. Hirap din. Wala pa akong sahod. Baka next month pa to. Yung ma'am, Kulutski, yung oras, yung mo sana, yung watch mo sana ang ang tinitira mo every day. Ka, self-watch. Mag self-watch ka, ma'am. Kung may laptop ka, very useful yun. Gusto mong sumali sa GC namin, ma'am, Kulutski. Lahat po monetize. Yung iba lang ang may isa lang na hindi na monetize.
Ma'am Kulutsky, baka gusto mong sumali. Nag-ano kasi kami, nag-review kami. Kung gusto mong sumali. Sige, Ma'am Kulutsky, baba ka na ano mo dyan ng Facebook mo. I-add kita doon, ha? Kasi yung ginagawa namin, nag-review kami, nag-play kami. Tapos join ka na din. Join ka kasi ilan kaming mag-review. Sali ka na din. Para sa WH mo. Thank you, Ma'am Jazz. Sarah Hose. Hello ulit, Ma'am. Ma'am Renzel. Ayan. Kulutsky, Hailey, Vinsoy. Sige. Screenshot ko yan mga ano, ha? Kulutsky. Tapos add kita doon. Ayan, nagbababa si Ma'am Jocelyn ng kanyang bahay, guys. Gamit si Nightboot, guys. Yan ang kanyang main channel. Dance sa'yo, Idol Kulutsky. Sabi ni Sir Randy, happy birthday. Ayan. Palablab na rin sa kanya. Wala, saan na si Tubero? Biglang nawala. Thanks, Ma'am. Just, sabi ni Ma'am Renzel. Ayan, nagbaba din ng bahay si Renzel, guys. Guys, huwag kalimutan si Ma'am Risa kay Hana Kapin. Love naman. Dan na ako kay Randy. Sabi ni Ma'am Kulutsky. Mega shoutout, Ma'am Renzel. Sabi ni Ma'am Risa Kay. Thank you, Ma'am Jazz. Ayan. May doon na lang i-explain sa sa grupo pala. Doon na lang explain sa grupo, Ma'am Kulutsky. Hindi ka ba nagla-live stream, Ma'am Kulutsky? Mag-live stream ka, Ma'am Kulutsky. Malaking batak ng live stream. I-add kita doon sa namin, GC namin, ha? Jocelyn Dan, sabi ni Kulutsky. Ayan, Kulutsky, dikitan mo si Ma'am Risa Kay. Yung nakapin. Isa siya sa dun sa sa grupo. Dikitan mo, yan, babalik yan si Ma'am. Diba approve live ko?
Diba? Approve. Ano ibig mo sabihin, Ma'am Kulutski? Mag-live ka, ma'am, yung ganito din, lapagan, dikiran, isdahan. Ganyan. Malaki kasi siyang malaki siyang hatak ng WH. Ma'am Risa, thank you. Bahay mo, balikan kita, sabi ni Ma'am Jocelyn. Ayan, Ma'am Kulutski, baba ka ng bahay mo. Gamitin mo si TEF, para si Nightboot ang magbaba ng bahay mo. Kung main channel mo yan. TEF lang. Para ibaba ni Nightboot yung bahay mo. Dan na ako sa nakapin, sabi ni Kulotski. Thank you, Kulotski. Kulotski dance, sabi ni Renzel. Ayan, si Renzel ang babali ng bahay. Ayan, ang babali ng bahay si Kulotski. Ayan yung shorts yan ni Ma'am Risa nakapin. Sige, Ma'am Kulotski, tulungan ka namin. I-add kita ha. I-add na kita ngayon. I-add kita ngayon. Oo, ma'am, para may dagdag yung mo. Ano lang pangalan ni ma'am?
Nagigigil ako. Nainis ako dito sa lugar namin. Laging ganyan. Tapos, pag singilan ng kuryente, laki-laki ng gulat ka na lang. Ina-add ko na si Ma'am. Kainis talaga tong nanggigigil ako. Ano yung problema niya? May music na ba, guys? Okay. Asan na si Ma'am? Di na. Di na nakulap si Ma'am Tep. Ayan si Ma'am Kulutski. Ma'am Kulutski. Saglit. Add kita dun sa GC. Asa na si Tubero kanina? Wala na. Naayudahan lang, wala na agad. Bakit ganun, guys? Iniiwan niyo ako. Ayun nyo ba? So, Luis, hindi ko pa ata na-screenshot yung Ma'am Kulotski, pa-screenshot. Pa-screenshot ako. Pababa ulit ako ng Facebook mo, please. Pasensya na po. Facebook mo ulit, ma'am. Nung pagsaktong screenshot ko na walang kuryente, gigigil ako. Biglang clear na lang siyang ganun. Nawala na yung chat box. Nawala na host. Ma'am Kulutski, baba mo ulit, please. Ma'am Jazz, Peachy, thank you. Baba ka ng bahay mo, Ma'am Peach. O yung bago mong upload, panoorin natin. Dikit na, Tamos. Mag-out shoutout. Real name mo talaga yan o lang, screen name mo lang. Yung Kulotski. Ipunan National High School no, ma'am, no? Ipunan National High School. At kita, ha? Ayan. Na-add na kita, ma'am. Hintayin mo na lang, ha?
Boss, salamat! Loading pa rin ako hanggang ngayon. Princess! Andito ako sa iyong bahay, Ma'am Princess Himika. After school, nagmamadali kasi. Ayan. 428 subscribers. Ako, ang winter na rin kina Ma'am mo. Ma'am Princess, winter na din. Ma'am Princess, andito po ako sa inyong tahanan. Ayudahan ko po kayo. Nasa Japan din si Ma'am Princess. Ma'am Princess, andyan ka din sa Japan? Ito mga kasama po natin sa grupo, taga Japan din po. Gusto niyo mag-join, Ma'am? Gusto niyo mag-join sa group? Ma'am Princess? Ma'am Princess, dikit kalembang po. $435 ka na. Ayan, si Ma'am Just Peachy, cookie na po ba ng bahay? Ma'am Peach, dito ako sa iyong bahay. Boss, thank you. Nilagang baboy na may sweet corn. Sarap! Ayan, short din to, Ma'am. Ayan, short din to. Thumbs up, Ma'am, sa iyong shorts. Done na. Guys, yung shorts, pag nanood kayo, tapusin nyo para counted yun, Para counted siya. Done po kay Princess Himika. Sabi ni Ma'am Kulutsky. Ayan, Ma'am Kulutsky. Palablab din kay Ma'am Kulutsky. Ma'am Princess. Excuse me po. And Ma'am Princess, si Risa K, Ma'am. Si Ma'am Risa K po, nasa Japan din po yan. May po kami, GC, bago yung mag-join po. Tsaka si Ma'am Ens, yan. Nasa Japan yung mga yan. Ens Vlog, tsaka Van Lloyd Channel. Isang GC po kami. Salamat, host. Welcome. Ligo muna ako. Welcome, Ma'am Peachy. Sige, Ma'am Ma'am Jazz. Done na po kay Princess. Ayan. Welcome, Ma'am Peach. Just Peachy, done na po. Ayan. Ma'am Princess Himika, done na po sa iyong bahay. Done na rin po si Kulutsky at saka si Done na si Kulutsky po. Just Peach, done na, sabi ni Kulutsky. Yung aking celery namatay. Hindi ko alam kung anong problema. Namatay siya. O dahil ayaw niya siguro yung no weather. 'Di ba yung mga celery pang malamig na lugar.
Pasukli na lang po. Ayan. Nasusuklian, ma'am, ano? Ma'am Gulutski. Idaan ko na lang yung mga yung mga alagad ko sa'yo, ha? Ma'am Gulutski, ang ibig po sabihin ng MMLSO is mega mega loud shout out. Yun. Instead of hi and hello, yun po yung sasabihin mo pag pumasok ka sa lapagan. Mega loud shout out po, ganyan. Kasi minsan pag yung hello, minsan inaano yan ni Nightbot eh. Dinidelete niya. Yun. So, pag pumasok ka ng ng MLSO host or MMLSO host, it means mega mega loud shout out. Okay, salamat. Welcome po. Kulutski, dan na po kanina, sabi ni Ma'am Renzel. Pag yung StreamYard, dumiretso lang yung oras, no? Akala ko mag-i-stop siya eh. Ayun, no, diretso lang. Sarap naman ang kinakain ni Ma'am Risa. Saan si Ma'am Risa? Sarap po. Ma'am Risa, paano naman dito? Parsley. Ha? Charge mo. Kung nakigiawit ti makan. Nagirum ko ka na umanti awit mo nga chichan. Yung email ko, hindi ako nagbabasa. Ang dami, 1,700. Grabe. Kulutski doon sa sa GC, may madami mag-ayuda sa'yo.
Basta support lang. Ano, Ma'am Kulutski. Hi, Kim! May shoutout, Kim. Hello, hello. May ano ba tayo dyan? Music ba tayo? May shoutout, Kim. Ma'am Jazz, dan na ako sa'yo. Digit tamsak 10. Sabi yung Renzel. Dikit ka, Lembang. Sabi ni Kim. Host, balik ako later. Dating ng mga amo ko. Check wa. Grabe, alas 9. Parating pa lang sila. Grabe naman. Yung amo ko naman dati, alas 7, oo, alas 8, ganyan. Alas 7, ando na sila. Madalas, alas 7. Pero pag nag-shopping pa, tsaka mga ganyan din ang oras, alas 9. Gigil ako. Uwi pa ako. Doon kasi sa Macau, guys, lakad lang. Lalakad lang ako, kaya pumayat talaga ako doon. Yung mga hita ko talaga pumayat. Kasi papasok ka, lakad ka lang. Pag uwi mo, lakad ka, mamalengke ka, lakad. Tapos magsusundo ako ng bata. Pinipili kong maglakad. Pag magsusundo ako ng bata, di ba? Pinipili kong maglakad kasi malapit lang talaga. Tapos yung bus card ko, di ba? Instead na ipamasahe ko, pinanchichicha ko. Tapos binibilang ko kasi may yun eh. Kung sa Macau kasi, di ba pag sumakay ka ng bus, so 3 ang bayad nun, 3. Pag umuwi ka na wala pang isang oras, yung 3 na yun, 3 lang ang charge. Pero, pag umuwi ka na lumagpas sa isang oras, 6 pesos, 6 patakas yun. 6 patakas yun. Ganun. E di, may 6 ako everyday. E di, may 6 patakas ako everyday. Ginagawa ko, tinatap ko lang sa grocery. Tap, merienda. Maparaan. Ang mga Pinoy, maparaan. Pero ngayon, sa Macau, hindi na pwede yon kasi lahat ng mga residente at saka non-resident doon, nire-register na yung card. Yung bus card. So, ibig sabihin, pag nakaregister yon, makikita yon ng amo kung saan ka pumunta, kung saan ka nag-tap. Ganun po ba yun, boss? Macau din mother-in-law ko, sabi ni Yun, Ma'am Renzel? Oo, Ma'am Renzel. Diba, tambay muna ako, Ma'am Tep. Naglilista muna ako ng mga paninda. Wow! Sige, Ma'am Renzel. Congrats. Aha. Kaya pala, Ma'am Tep. Yung whitey, nakakataba kasi. Lagi nakaupo, sabi ni boss. Oo, boss. Doon sa Macau, lagi akong nalakad. Pinipili kong naglalakad talaga. Tapos pag namasyal kasi kami, walking distance. Hindi man walking distance, pero mas gugustuhin mong maglakad lalo ngayon, winter, no? Ngayong winter, sarap maglakad. Ganun ba yun, boss? Sabi ni Ma'am Justin. Itinigil ko na kasi yung sayaw-sayaw ko eh. Sayaw-sayaw ko, tinigil ko. Pero inaano ko kumbaga sineset ko sa utak ko pa na kailangan ko mag-umpisa na magsayaw-sayaw ulit.
Kailangan kasi sineset yan sa utak. Para ano ba, mapursige ba? Pag hindi kasi nakaset sa utak, ano eh, wala. Princess, pasukli po sabi ni Renzel. Ayan. Oo, Ma'am Renzel, sayang hindi ka pumunta doon. Bago nag-pandemic. Madali lang maghanap ng trabaho doon. Ngayon, wala na. Hindi na ganun kadali. Madali lang. Pagkatulong, madali lang. Kayang-kaya mo yun. Ang bahay kasi sa sa Macau, maliliit lang. Hindi katulad ng Hong Kong, malalaki talaga. Sa Macau, maliliit lang. Madalang lang yung amon na sobrang laki yung bahay. Ibig sabihin, pag ganun sobrang laki yung bahay, mayaman. Oh, di sayang Ma'am Renzel, pumunta ka sana. Sayang, wala na. Pwede kang pumunta ngayon, kaso nga lang, kailangan ng pocket money. Ang isang linggo, dapat meron kang 20,000 pesos. Depende yon sa stay mo. So, mas stricto na talaga ngayon. Hindi katulad dati, no? Nung ako, papasyal lang doon, no? Kasi kasama ko yung mga bata, anak nung best friend ko. Kailangan ko silang ihatid doon. So, bakasyon lang talaga ang usapan. Bakasyon lang. Nakita ko yung estilo nung pamumuhay doon. Tsaka maliliit yung bahay. Maliliit yung bahay talaga. Nag-go ako. Nag-helper ako, helper nani. Isa lang naman yung alaga ko. Tapos maliit yung bahay, maliit. Maliit lang talaga yung bahay. Yun nga lang, depende sa amo. Yung amo kasi medyo hindi naman OC. Ano lang siya, nagpapaka-OC na kunwaring OC. Kasi yung akin, iba pa yung wipes sa floor. Iba yung wipes sa floor. Iba yung walis. Tapos yung mop ko, 2 beses. 2 beses ka magmamap. 2 beses ako magmamap, no? So, 2 kwarto yon. So, nasa 4 na yung 2. Maliban sa wipes at saka walis. 4. Tapos dun sa salas na. 2 din, 6. Na map lang yun, map ah. Oh, sayang Ma'am Renzel. Kung andun ka sana, naku, makakaipon ka. Kasi lakad-lakad ka lang dun, ma'am. Hindi katulad sa Hong Kong. Sa Hong Kong kasi pag namasyal ka, malayo talaga, di ba? Mapapagastos ka sa pamasahe, ganyan. Sa Macau naman, lakad lang. Meron namang malayo, pero ang pamasahe, 3 lang. Yun ang pagkakaiba. Sa Hong Kong, walang pamasahe. Sa Macau, 3 patakas lang. Kaya sobrang makakatipid ka. Tapos kung may part-time ka pa doon, linis lang naman. Nilinis ka lang ng bahay. Sayang talaga. Ayan, 2 oras na tayo. Alis na tayo. Thank you guys. Bukas ulit ha. Next time ulit. 3 lang tayo. Next time ulit guys. Salamat. Good night na sa inyong lahat.
Boss, thank you. Good night na po. Paalam. Thank you, Ma'am Jazz, Ma'am Renzel, Ma'am Risa. Sige, Ma'am Tep. Ma'am Renzel, sige na po. Maligo na, ma'am. Sige na, ma'am. Thank you. Bye-bye. Good night. Manood ako. Manunod kasi ako. Bye-bye.